step by step natin i-discuss itong mga importanteng nga uh, command, itong mga basic command sa AutoCAD. Kaya alam mga boss, kung bago pa lang kayo sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala no, yung subscribe. Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Ang isang pag-uusapan natin mga boss sa video nating ito no, na importanteng command, itong tinatawag na overkill command. No? So, itong overkill command mga boss no, ito yung uh, panlinis kung may plano na kayo at may mga putol-putol na line, mayroong nakapatong na line na hindi natin alam dito sa plano natin na ginawa. Ang uh, command na panlinis mga boss, etong overkill no. I-type lang natin OV. Tapos ito yon no, yung overkill. Tapos i-select lang natin yung lilinis sa nating area no nang plano natin halimbawa itong mga nakapatong na dilaw na ito mga boss minsan ang dami niyan eto nakapatong tapos ito pa tapos ito naman putol no kung ayaw nating uh, maputol yan gusto nating magkadugtong yan yung uh, importance ng overkill command mga boss no tnight natin yung OB and then uh, ayan yung overkill i-select Ise natin yung area na lilinisin natin no o, tapos uh, sa si select natin yan. Then enter. Tapos hayaan natin yung color at layer na naka-check, no? Tapos yung okay natin. So kung napansin yung mga boss, yung uh, mga dilaw na nakapatong sa line, no? Sa wall natin nawala, no? So ibig sabihin, nilinis niya. Ayun, no? Tapos itong putol na line na ito mga boss na magkaibang kulay, ah uh, niya. Ayun, no? dinugtong niya. Kaya kung meron kayong lilinisin na plano mga boss, no? halimbawa itong buong plano, masyadong uh, maraming uh, line minsan yan na nakapatong, minsan may putol. No? So ang gagawin natin, uh, para hindi natin iisa-isahin yung mga uh, line na yan no? na nakapatong, o minsan may mga line na putol, so itatype natin yung OB o yung overkill, pagkatapos iseselect natin lahat. No? tapos i-enter lang natin, then yung okay natin. So, after nyan mga boss, sigurado tayo na yung mga line natin dito, uh, dugtong-dugtong na yan, at saka uh, wala na yung mga nakapatong na line. No? So, ayun yung uh, overkill mga boss. No? Ang susunod na command na pag-uusapan natin na uh, dito sa AutoCAD mga boss, Itong nga uh, kuman na kung paano i-estimate ng uh, mabilisan itong uh, area ito. Kasi kung hindi natin alam yung kuman na yan, ang mangyayari kukunin natin yung area ng uh, isang rectangle na ito, tapos isang rectangle na ito, isang rectangle na ito, minsan na uh, triangle at minsan trapezoid. No? Meron tayong kuman na boundary. No? Ito yung uh, boundary BO, then enter, o ito yon, no? Tapos sa uh, meron tayong pick points button dito. Uh, gamitin natin ito, no? Tapos ipipick natin yung uh, area na alalagyan uh, lalagyan natin ng boundary. Ayan, nakikita natin na uh, highlight, no? Tapos sa uh, i-enter natin. So, etong area ng ito, nagkaroon siya ng uh, blue na line, no? So, ayan yung uh, kukunan natin ang area. So, para ma ng mabilis yung area ng ito, mga boss, ang uh, command is pagkatapos ng boundary, yung list naman, no? L I S T. Tapos sa uh, kiklik natin ito, select natin itong uh, binoundary natin, ito, no? Then i-enter natin, ito 'yon. Yung area ito 35.33 square meter. Kung meter yung unit natin, no? Tapos yung perimeter niya, ito 'yon, 30.5 meters naman. So, ang perimeter mga boss, eto uh, ito yon ha. Uh. Etong uh, line na ito, tuloy-tuloy, no? Etong haba ng line na yan, no? Ayan yung uh, perimeter length na sinasabi, no? Kung ilang metro, no? Halimbawa, ito, no? Etong area ng ito. Tapos sa uh, BO, ulitin natin, yan yung boundary. Tapos sa uh, pick points, pick natin yung area ng ito. Tapos enter, ayun, no? So, ito na yung uh, natin ng area, no? Tapos ililist natin, o type natin yung LI to list, then select natin itong uh, boundary nito, then enter. So ito na yung area. Ang area is 5.41 square meter, no? Pati yung uh, perimeter, ito 11.90 meters naman, no? Okay, punta tayo sa susunod na topic naman. O halimbawa mga boss, meron tayong uh, rectangle dito. At itong uh, rectangle nito, na uh, hindi natin alam kung anong uh, angle no, yung pagkakarotate nito. Uh, minsan kasi nangyayari, mayroong uh, mga kad uh, operator accidentally na rorotate, no, yung uh, uh, isang uh, object. Minsan yung plano mga boss, uh, nakarotate ito. No? Uh, kung uh, ang gagawin natin, titingnan natin yung uh, angle, kung anong angle siya. Uh, tapos ibabalik natin sa rotate na yon ang mangyayari, uh, hindi perfect yung pagkakarotate nun. No? Kaya ang uh, ginagamit yung uh, rotate reference. Halimbawa ito, hindi naman natin alam kung anong angle nito ng uh, rectangle nito, ng pagkakarotate. Uh, gusto ko siyang i-rotate ng uh, 90 degrees. No? Since hindi natin alam ang uh, angle nito, yung iba ang ginagawa nila, sineselect tapos ni uh, nirorotate tapos sa uh, tinatantya no so kung itatype mo naman ng 90 degrees yan ang mangyayari maa-add yung 90 degrees dun sa hindi natin alam na angle na yon no kaya ang ginagamit diyan yung uh, rotate reference so ganito yan i-select muna natin yung object tapos tatype natin yung RO. Ang shortcut ko man kasi ng uh, rotate is yung uh, RO, no? Tapos sa uh, magbe-base point tayo halimbawa dito siya. Kung titingnan natin sa command line meron siyang uh, reference. 'Yan. Pwede nating pindutin 'yung reference. O kaya pwede nating i-type dito R, no? Ayon, 'yung uh, R. Then enter lang natin. So ibig sabihin magre-reference tayo, no? I Specify the reference angle daw, no? Ang uh, ilalagay nating reference angle magpo-point tayo dito sa unahan at saka doon sa kabilang dulo ng rectangle, ayan yung reference angle. No? Ang susunod, itatype na natin ngayon yung angle na gusto natin. No? Halimbawa, gusto ko siyang 90 degrees, pwede ko nang itype yung 90. Then, i-enter na natin. Ito yon So, 90 degrees na siya. So, ganun yung uh, rotate reference mga boss. No? Halimbawa, o gawin natin dito sa actual job, no? dito sa plano, Ah, uh, ko lang siya, no, para hindi ito yung marorotate rotate uh, copy ko siya. Uh, gagawa ako ng uh, uh, duplicate. Halimbawa dito siya, no. At uh, minsan yung plano natin uh, hindi siya perfect na naka uh, sa 0, no. So ganito siya. Minsan na-encounter ko na ito no, sa opisina. Ganito siya, no? Sa, minsan na hindi siya ganong halata. Ito, sinadya ko na lang na medyo halata siyang nakarotate. At kung gusto nating uh, ibalik no sa ganitong nga uh, position no. Ito rotate nito is 0. Uh, no. Ito naman medyo nakatabingi siya no. Pag pinrint yan, tabingi yan no. So para maibalik, Uh, Diyan natin gagamitin yung rotate reference, no? So, ang gagawin natin, seselect natin lahat yung plano. Ito, kung ano yung gusto natin i-rotate. Pagkatapos, i-type natin RO. Tapos, sa uh, select natin itong rotate na ito. Tapos, mag-base uh, point tayo rito. O, dito sa command line, merong uh, reference dito, no? O gaya na sinabi ko kanina, kung ayaw nating pindutin yon, pwede natin i-type yung R. So, ibig sabihin, nung R is reference yan. Ang reference sa point natin, eto yon, Yung reference angle natin, eto yon, dito mag-uumpisa. At saka ito. Ayan, sa dulo nito. Ayan, no? So, ayan yung reference angle natin. Ngayon, hinihingi na niya I specify the new angle dito sa command line, no? Pwede mo nang i-type 0. Enter. Balik siya sa 0 angle yan. So, hindi na siya tabingi. Ayan yung uh, madalas na pinaggagamitan ng rotate reference, no? Ang susunod na pag-uusapan natin, kuman mga boss, no? Ito na mga uh, scale uh, reference, no? Dito sa scale reference mga boss, sa uh, parang uh, rotate reference din lang ito, na So ganito siya kung halimbawa, meron tayong uh, uh, rectangle dito. Ito yung uh, gagawin nating uh, example, no? Tapos uh, meron tayong uh, line. halimbaguhin ko lang yung kulay. Uh, halimbawa, meron tayong uh, line ito. Etong uh, side ng uh, rectangle na ito, ipaparehas ko yung haba dito sa line na hindi naman natin alam kung ano yung haba, no? So ilalapit ko lang yung uh, line, ididikit ko lang dito. So itong na-line uh, yung magiging final uh, length nitong uh, side ng rectangle, no? Ngayon, uh, kung hindi natin alam 'yan, baka ang ginagawa ng iba uh, i-scale ito o 'yon, no? So sa scale merong uh, scale reference mga boss, no? Ah, uh, select lang natin yung uh, i-scale natin. Tapos sa uh, yung scale i-type natin SC. yun yung shortcut command ng uh, scale. Ngayon magbe base point tayo rito, no, sa end nitong uh, rectangle. Tapos sa uh, specify scale factor daw. O ipipick lang natin yung reference naman, no. Kung kanina nagta-type tayo ng R ngayon, subukan naman natin pindutin itong reference na ito sa command line. No? O, pindutin natin yon. Ngayon, nanghihingi na siya ng specify reference length. No? Ang reference length, ito, yung dulo ng uh, rectangle at saka yung kabilang dulo. Ayan, no? Ngayon, specify new length. Ang new length, ito ng uh, dulo naman ng line naman. Ayan, no? So, ibig sabihin, itong line na ito, at saka itong uh, side ng rectangle na ito, magkasinhaba na yan, no? Ayan yung tinatawag na scale reference, no? So, dito sa actual job ng plano, mga boss, na-encounter ko rin ito, no? Bihira mang ma-encounter ito, pero nangyayari sa uh, actual uh, job, no? Sa opisina, sa paggawa ng plano, no? Halimbawa, ilagay lang natin ditong planong ito, ikaka-copy ko lang. Uh, na-encounter ko ito. Pero, uh, kung kayo ma-encounter nyo ito, at least alam nyo na, no? Halimbawa ito, accidentally na-scale ito. Ganyan ang uh, pagkaka-scale. Maaaring maliit yan or malaki. Ayan, no? So, instead na 2.5, yung haba nitong uh, side na ito, no? Kagaya nung nasa kabila, naging uh, 2.5, 22 na lang, no? 2.22 meters. So, paano natin ibabalik sa 2.5 meters ito, no? Ito, uh, nandito lang eto mga boss sa sample lang natin, ha? Pero ito yung magiging uh, final uh, length natin, no? So, minsan nasave na yan, no? Naging uh, nasave na yan, kinabukasan, nakita nyo na lang sa opisina na ito na ang nangyari. Uh, dapat 2.5 meters ito. Since alam mo naman na itong side na ito, 2.5 meters ito, gagawa ka ng uh, line ngayon, maglaline ka ng uh, 2.5 meters. Magmula rito, sa end na ito, papunta ron, no? Na 2.5 meters. So, itatype mo lang ng direct, 2.5, then enter. So, yung 2.5 meters na yan, ito yon Hulayan ko lang ng iba para makita natin. Ito, itong dilaw na ito. Ayan yung 2.5 meters, no? So, ito naman, sa pulang ito, 2.22 meters. So, ito yung magiging final length natin ngayon. So, paano natin gagawin yan, no? So, ganito ang gawin yung mga boss kung na-encounter nyo ito. Select nyo lang yung plano. Tapos, uh, gawin natin yung ginawa natin kanina, no? So, yung uh, scale, SC. Tapos, uh, specify base point. So, base point tayo rito. Tapos, sa uh, specify scale factor, no? So, yung uh, scale factor niya, magre-reference tayo ngayon. Pipindutin natin yung reference. Gaya na sinabi ko kanina, pwede i itype yung R, no? Pero sa ngayon, pitik na natin yung reference. Yung reference sa uh, length natin ngayon, ito, at saka itong uh, nasa 2.22 na ito, no? Ito. Ayan, ayun yung reference natin. Yung new length natin ngayon na hinihingi niya dito sa command line, o okay, pick na natin yung kabilang dulo na nagline tayo ng 2.5, no? So, ito na yung mga boss na no, naging uh, 2.5 na. So, tumama na yung mga length, oh. Dito, no? So, gayang-gaya na siya dito sa kabila, no? Kung na-encounter nyo man yan sa actual job, at least uh, diniscuss natin dito sa video ito, no? Pero ako na-encounter ko ito, no? Uh, bihira mang mangyari, pero nakaka-encounter po tayo ng ganyan sa actual job, no? Ayun yung uh, scale reference, mga boss, no? Okay, ang susunod na command uh, na i-discuss natin, no? Ito namang... Uh, point type or uh, p type no o, Halimbawa uh, gagawa ako ng uh, circle dito uh, lalagyan natin ng uh, point So ang gagawin natin uh, meron tayong uh, p type O tatype natin yung p type o pt Ito yon yung point type kanina kaya lumabas yung uh, point na ito Kasi nilagay ko yan dito sa point na ito, no? O halimbawa, kukunin ko ito. Kung anong kukunin natin dito, 'yun yung lalabas. Ito yung mga lumabas oh. Kasi sinet ko na kanina yung point na gusto ko, ito 'yon. Kaya ito yung lumalabas, no? Pero pag open natin ng AutoCAD, ang default, no? Ito 'yon. Yung uh, maliit na maliit na ito, no? Then okay. Ito 'yon. Sa totoo lang may mga point diyan kaya lang hindi natin makita. Maliit na maliit yan, no? Kaya kayo, pag nag-point kayo, hindi nyo sinet. Ang mangyayari, merong point dito, kaya lang uh, hindi nyo makita, no? Kagaya dito sa circle na ito. Uh, pag nag-point ako rito, may lalabas na point dyan, pero hindi natin makikita. Yan yung default, no? Kaya dapat, pag nagpo-point tayo, uh, iset muna natin yung uh, point type, no? So, PT... Tapos sa uh, iset iset muna natin dito kung anong gusto nating uh, point, no? Halimbawa, itong uh, x lang na ito, then okay. O, tapos magpo-point na tayo rito. So, ang point na PO Ayan yung uh, point, no? Kaya wag nyo kalimutang gamitin yung command na PT, no? Point type. Kunin nyo rito yung point na gusto nyong gamitin bago kayo mag uh, point command, no? Ayan. Okay, uh, punta tayo sa next topic naman. 'Yun namang break, no? Uh, subukan natin yung break. Halimbawa, meron na akong uh, rectangle dito. Gusto kong uh, alisin yung isang side ng rectangle, no? gusto kong alisin nitong uh, isang side na ito. Meron tayong command na break or ang shortcut command niya isa uh, BR naman, no? O i-select ko yung uh, i break na rectangle tapos sa baba dito sa command line meron tayong uh, option na first point, no? Okay, click ko yung first point. Ang first point dito sa end na ito, yung second point dito sa kabilang. Weto na break yung uh, rectangle, no? So pag kinlik natin ito, buo pa rin siya, no? Kaya lang uh, break yung isang side, no? Ayan yung uh, break command, no? Halimbawa, meron kayong circle. O eto na lang, no? Gusto nyo alisin yung isang uh, quadrant, no? Ng circle na ito. Kung hindi nyo alam yung uh, break, ah, baka ang gawin nyo, gawa kayo ng uh, line dito, tapos ititrim nyo. Ayan na. mag erase pa kayo. mag erase pa kayo ng boundary, no? Ayan yung uh, disadvantage ng uh, trim, no? Gagawa kayo ng uh, boundary, then iti-trim nyo pa. Samantalang kung alam nyo yung break, hindi nyo na kailangan gumawa ng line na boundary. Diretso na. So, BR, select lang ito, tapos sa uh, merong first point. Ang first point itong quadrant na ito, ang second point ito. Ayun, no? So na-break siya. Okay? So wala nang line na boundary para i-trim. So diretsyo na. Parang ganito sa line, no? Kung sa line natin na gagamitin. Halimbawa, may line tayo rito. Kung gusto kong uh, putulin itong line na ito, no, magmula hahatiin ko siya. So kung hindi natin alam yung break, baka gumawa pa kayo ng line na isa pa para maging boundary. Tapos sa uh, i-select nyo yung uh, uh, mga line tapos sa uh, nyo TR o trim o eh, erase nyo pa yon. Gagawa pa kayo ng boundary, i-erase eh, nyo pa, no? Samantalang kung uh, break mas mabilis. Okay? So BR select ito, tapos sa uh, may first point sa baba. Ang first point sa kabilang uh, dulo. Ang, per, ang, second point kung sa gitna, sa gitna nyo i-click. ito na yon, no? So, nahati yung line. So, ganun ang uh, break, no? Mas mabilis siya. Kung nagustuhan nyo po yung uh, naging topic natin, wag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung subscribe, no? Dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell Thank you very much sa God bless po sa inyong lahat.